Bantay lang. Agtoko. Ala. Buwas toko eh. Uhaw kan? Salamat. Ako nang tabi ang bunga. Yeah. Tama na tagbutom. Ready na ka? Ato dito te. Sige gulong mo ato. Ilang doy mga atakan taglubiriya doy. True. Lang ko sa tapos kay. Dito man. Naon sa mate. Lego ka te, bantay. Sa araw na ito ay talagang marami po tayong ginagawa. Nagpapasaka na naman po tayo ng niyog. And at the same time ay ginagawa yung ating rest house. So meron tayong 3 babae na naka-assign para ipunin yung mga niyog na nakukuha. So habang kumakain sila dahil tanghali na, kami naman ang aking cameraman ay magtutulungan para ipunin yung niyog habang kumakain pa yung ano. Mag-ipon ng mga niyog. Dami oh. Aling gapuwa tanawon. Yut. Alright, tayo na. Sinit ka na. Maliit na puno ng niyog dito. Maraming bunga. Ayun oh. Baka pwede natin inumin. Marami po talagang nangyayari ngayong araw na ito. Talagang nakikita natin na talagang nakakasaya. Nag-e-enjoy ako. Tagbutong. Takapon mo. Gulang lang. Mana daw kato daw. Mana. Yung bugata. Na, narong din na. Kaki dia yung Kakak isa. Kakak. Na ako sa kape.
Jadi usar na mahuso ana natayo ka ra. Pagani mo na speaker. Thank you sa ato ang cameraman. Maraming salamat. Ligid na gani dito. Ano, kalami. Gi, dala pa lang nasa ubos. Ito yung sinasabi ng nanay ko na lilinisin daw yung niyog. Ang hirap ma. Ang hirap. Oh, kasi po gustong magpalinis ng mga farm ninyo dyan, tawagin nyo lang po ako. Na pinakaalalaw na. Rutin mo kakusog. Ulo ha. Bantay lang. Niligid lubi. Sus, pagka hulog mo ko ane. Ata sa sundal. Doy, ikaw doy, lego doy. Gahi ka doy. May tagtabang. Gahi juga kayo. Sana. Inita, landong sa. Grabe ang init. Naramday na oh. Hirap naman ako energy doy. Hihi.